Ayan, nandito na tayo mga katsapsoy. At ayan sa sobrang bagal po mag-upload na mga videos. Ayan, natulog na ako, nahiga na ako, naupo na naman. At ayan, lilipat. Siyempre, hahanapin ang kaligtaan. Ito na nga. Ang sagot sa mga matatabil, ang dila. Paano daw ako nakakapag-vlog gayong walang signal sa aming barangay? Pati na rin po dito sa bayan ng Lauang, wala din pong signal. Magkaroon man, di patay. Ayan mga katsapsoy, marami nga ang nagtatanong sa akin kung paano daw ako nakakapag-vlog. Ganyang wala naman daw manong signal dito sa aming barangay, dito sa barangay Magsaysay, Lauang, Northern Samar. At kahit po sa mismong bayan ng Lauang ay mahina po talaga ang signal. Kaya ayan, marami po talaga ang nagtatanong. Namamroblema po sila kung paano daw po ako nakakapag-vlog, nakakapag-upload gayong mahina po ang signal. Eh ba't yung pinaproblema ang problema ko? Pero ayan, sagutin pa natin yan ngayon mga katsapsoy dito sa aking vlog. Ngayon po mga katsapsoy, palabas na po kami ng aming barangay dito sa barangay Magsaysay at tutunguhin na po namin ang bayan ng Lauang, Northern Samar. Sa mga ordinaryong araw mga katsapsoy, kagaya ng Lunes hanggang Biyernes, ako po ay nasa paaralan mula umaga hanggang hapon dahil ako po ay nagtuturo sa Magsaysay Elementary School bilang guro. Kadalasan mga katsapsoy, ako po ay nagba-vlog tuwing Sabado at Linggo o kaya naman po kapag may free time ako sa aming bahay sa tanghali o kaya sa hapon. Pagkalabas ko ng paaralan sa tuwing hapon sa buong mag-araw na pagtuturo, ako po ay agad na gumagawa o nag-i-edit ng aking mga videos na aking i-upload sa gabi. Dahil gahol sa oras, madalas hindi na pa ako nakakagawa ng script sa aking mga voiceover na ginagawa sa aking mga videos. Kaya kadalasan, kung ano-ano na lang po yung sumasagi sa aking isipan at kung ano na lang po yung mga pinagsasabi ko sa aking mga videos. Pero natutuwa naman po ako dahil magaganda po yung mga feedback at mga response ng aking mga viewers at followers. At nakatutuwa at nakakataba po talaga ng puso na kadalasan po sa mga mensahe na pinapaabot nyo sa akin, kayo po ay nasisiyahan, sobrang natutuwa daw po kayo sa inyong mga napapanood sa aking mga vlog. At ang hindi ko lang po talaga maintindihan kung yung mga nagsasabing nababaliw po sila sa akin. Nababaliw po sila sa mga videos ko. Nako, wag po, wala pa akong pampagamot sa inyo. Pagkatapos ko pong mag-edit ng aking mga videos na aking i-upload sa gabi, ay agad na po akong babiyahe kasama ang aking buong team. May team talaga. Kasama po ang aking buong team at babiyahe po kami papunta dito sa bayan. Mula po sa aming barangay ay magbabiyahe po kami ng 8 kilometers para po makapag-upload ng videos. So umulan, umaraw. Ang gabi. So umulan man po, mabuti yung panahon, kami po ay pupunta dito sa bayan para mag-upload. So ngayon po, ito po yung actual na gagawin po natin. Mag-upload po tayo ng video at ganito po yung nararanasan natin araw-araw, kung araw-araw man po akong nag-upload ng mga videos o kung pagkaraan ng madalawang araw saka pa lang po tayo nag-upload. Ganito po yung kadalasang ginagawa natin. Pagdating po sa bayan, kung saan-saan lang po tayo nagtatambay para magsagap ng signal at makapag-upload ng ating mga videos dahil wala naman po tayong bahay na matutuluyan dahil nasa barangay po kami. Kung araw-araw akong mag-upload, ibig sabihin araw-araw din po ako magpapagas ng motor na aming ginagamit at syempre magpapaload po sa cellphone na aking ginagamit para po makapag-upload. Bukod pa riyan, narin din po ang peligrong aming kinakaharap sa tuwing ako po ay nag-upload ng mga videos dahil po kami po ay nagbabiyahe ng malayo at madilim po ang gabi. So marami nagtatanong bakit gabi? Dahil sa hapon lang po o gabi lang po ako available dahil nasa school po ako sa buong maghapon. Pero ang madalas po namin problema ang kaharapin sa tuwing kami pa pupunta dito sa bayan para mag-upload ay ang masamang panahon po. Madalas po naabutan po kami ng ulan sa daan o kaya doon po sa mga lugar na aming pinagtatambayan para makapag-upload. Ang pinakamasaklap pa dyan, kami po ay madalas inaabot ng 2 o 3 oras bago makapag-upload kapag nandun na po kami sa bayan dahil sa sobrang bagal po talaga ng internet.
Kapag nagtagal at hindi pa naayos ito, malamang maniwala na talaga ako na ang pinakamabagal po sa lahat, hindi po ang pagong. Ang internet po dito sa bayan ng Lawang. May mga nagtatanong din po kung ganito daw ba kahirap, bakit patuloy pa rin daw po akong nag-upload ng mga videos, bakit patuloy pa rin daw po akong nagba-vlog. Ang sagot ko po dito ay simple lamang. Ginagawa ko po ito, gusto ko pong mag-vlog, kahit mahirap po ay patuloy pa rin po ako nag-upload dahil gusto ko po ang aking ginagawa. Mahal ko po ang aking ginagawa. Gusto ko pong magpasaya ng aking kapwa. At gusto pong makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga kababayan. Kaya naman ang aking pong hiling, sana po ay patuloy ninyo akong suportahan, panuorin ang aking mga vlog at ipanalangin ang aking kaligtasan sa araw-araw, lalo na po sa panahon po na ako po ay nag-upload dahil gabi po. At syempre, mahirap na ang mga swang. Kayo pong lahat ang aking inspirasyon. Kung wala po kayo, wala po si Maestro Waray. Kaya sana patuloy po kayong nandyan para sa akin, para lalo akong ganahan na mag-upload sa araw-araw. A few moments later. Ayan, nandito na tayo mga katsapsoy. At ayan oh, sa sobrang bagal po mag-upload ng mga videos, ayan, natulog na ako, nahiga na ako, naupo na naman. At ayan, lilipat. Siyempre, hahanapin ang kaligan. Ayan, shoutout po dito sa may-ari po ng lugar na ito. Nandito pa ako ngayon sa Ivy Vision. Dito pa ako madalas nagtatambay dahil nasa harap lang po namin yung sale site. At ayan, tumayo na po ako, lumipat na naman dahil pawala-wala po yung signal. Ano ba naman kayo? Ayusin ninyo, malamang pag nagtagal i-report ko kayo. Ayan, nandito po, ito po dito yung kahabaan ng kalsada papunta ng ospital. Ayan, madilim po dito eh. Ganito po yung madalas namin pinagdadaanan tuwing nag-upload po ang inyong Maestro Waray. Ayan, ito po dito yung Lawang National Technical High School. At ito naman po dito ang kalsada papunta sa aming barangay. Ayan, papunta po ng Barangay Kalumutan. So ayan, balik dito sa akin. Hoy, ibalik mo na yung camera. Ayan, higa na naman ako. Inabot kami ng 2 oras dyan bago makapag-upload.